Sige. Bago muna ako mag-umpisa sa itong challenge, mga guys, ang aking title sa aking challenge ay Dahon King. Ngayon, gumawa ako ng isang eksena na tungkol sa mga dahon. Hahanapin ko yung mga dahon. Ayun. Kung nasaan sila ngayon. Kasi matagal na silang nawala sa akin. Hinahanap ko kung saan sila ngayon. Parang hindi ko nakita kasi nawala yung mahiwaga kong salamin. Ngayon, pipiliin ko tong mga dahon na to. Kapag wala sila dito, hindi ko makita sila, bibigyan ko sila ng punishment. Dahil nagagalit na ako sa kanila. Yung dahon na yun, kung nasaan na yun. Parang sinisilip ko dito, parang wala. Wala yung dahon dito. Sinisilip ko. Ngayon, kunin ko na kung nasaan sila ngayon. Tingnan ko kung nandito sila ngayon. Mayroon ako nakita. Mayroon palang tumutulong sa akin na sibat. Para siya ang nagbibigay sa akin ng liwanag na siya ang daan patungo sa aking paghanap. So ngayon, mayroon na akong nakita. Mayroon na akong katulong parang makita ko yung mahiwaga kong dahon. Yung dahon na tumutunog. Pagmasdan ko sila pero nandito na sila ngayon. Kita ko na sila. Ay, ito pala. Ito pala ang hinahanap ko. Ito. Nandito na pala sa sibat. Nakaano sa sibat. Sa ano ko. Mahiwaga kong mga dahon. Nandito na pala sila. Titingnan ko kung mga guys kung itong dahon na to, kung mayroon pa itong kinabang para sa akin. Para yatang wala to. Wala kinabang to. Hindi tumabi isang dahon na to. Papatunugin ko to kung tumutunog ba to sila. Kapag hindi to sila tumutunog, bibigyan ko sila ng punishment. Ang punishment nila ay aapak-apakan ko sila sa lupa dahil wala silang mga pakinabang. Walang mga pakinabang. Walang mga pakinabang ang dahon na to. Mayroon kaya itong mga pakinabang itong dahon na to? Parang wala. Ngayon, subukan ko kung mayroon. Iisa-isahin ko sila. Pag matunog kung mayroon ba silang pakinabang para sa akin. Ngayon, tunugin ko to isa. Parang mahina. Pero parang may awa ako sa dahon na to. Itabi ko muna to dito. At ito naman. Ito. Patunugin ko to mga guys kung mayroon bang pakinabang ang mga dahon ito. Nagagalit na ako sa kanila. Walang kahit isa sa kanila nagpapakita sa akin. Ito. Hindi tumutunog ang dahon na to. So ngayon, ang ibibigay ko tong punishment,
Aanuhin ko to. Kakainin. Kakain. At ano sa lupa. Sadyakan ko. Putragi. At ito. Ito naman. Ay, wala rin. Walang panikinabang. Dito na lang ipunas ko sa ano ko. Kilikili power. Iba ang amoy. Parang amoy ng sibuyas. Wala kong nahanap isang dahon. Ito. Baka itong dahon na to ay mahiwaga ito. Wala rin. Walang pakinabang. Nasaan na kaya yung mahiwagang dahon na to? Nasaan na kaya yun? Nasaan na kaya yun? Nasaan na kaya yung dahon na yun? At ito. Tingnan nyo mga ka-over. At wala rin. Ipunas ko to sa puwit ko. Amoy ko. Ang bango. Wala rin. Wala rin pakinabang itong dahon na to. Ano ko to sa sa pana ko. Tutusukin ko. Oh. Putragis. Walang pakinabang yung dahon na to. Ito. Mayroon kaya itong pakinabang? Mga guys. At wala rin. Ipupunas ko to sa ano ko. Dito sa tuhod ko. Kasi may naapakan ko yung tae. Walang silbi. Anak sa iring way kunot. Kini. Itong dahon na to. Mayroon kaya itong silbi? Naku. Naubos na yung busis ko sa kaano ng dahon. Kaihip ng dahon. Wala silang pakinabang talaga. Tragis. Walang pakinabang. Anak sa iring away kunot. Ito ipahid ko to sa muta ko. Muta. Oh, sayo na yan. Sayo na yan. Walang masilbi. Walang mga pakinabang. Nagbubuhis ako ng hangin para mapakinabangan ko sila, pero wala silang pakinabang. Saan na kayo yung mga yun nagtago? Ito, last. Ay, wala rin. Parang questionable to. Punta muna ako dito sa kabilang ginharian ko. Baka nandito yung dahon, hinahanap ko. Si Dahon King, hindi basta-basta to si Dahon King, kasi alam niya yung mga dahon na mahiwaga o hindi. Malalaman niya kung ano siya kagaling sa dahon na papatunugan niya. Bang! Aha! May nakita akong dahon. Ilang piraso to? Marami. Siguro ito na yata yung mahiwagang dahon. Di ba? So titingnan ko dito. Halika. Papatulogin ko to. Baka nandito na yung mahiwaga na itong dahon na to. Ito questionable pa to. Papatulogin ko kung tumutunog ba ito. Nire-review ko to sa pagpatunog kung tumutunog ba. Ay, mahina, hindi malakas yung tunog.
Kaya nga. Hindi ko sang-ayon yan. Ito. Wala rin. Wala rin. Walang silbi. Walang silbi. Walang silbi itong dahon na to. Walang silbi. Ito na kaya. Hindi basta-basta itong challenge na to. Kahit sino pa dyan sa mga taong nakakaalam nito, hindi nila basta-bastang patunugin itong dahon na to. Kung wala silang kakayahan sa pagpatunog nito, wala silang magagawa sa dahon na to. Pero si Dahon King, ako si Dahon King, ako lang ang nakakaalam nito sa challenge ko ngayon. Kung sino man sa inyo dyan na mag-comment sa challenge ko ngayon, mag-comment lang kayo sa aking comment section at saka sa aking YouTube channel. Comment lang kayo sa ibaba sa comment section. So ngayon mga guys, ito na talaga ang nahanap ni Dahon King. Itong dahon na to, napaka-importante ko sa sarili ko. Dahil ito ang nahanap ko ngayon. Tingnan mo naman yung uniform ko. Kung hindi ako tinatawag na Dahon King, tingnan mo naman. Maganda yung uniform ko. Dahon. Tapos yung krona ko dahon. Kaya ako ay tinatawag ng Dahon King kasi ako lang ang nakakaalam sa challenge na ito. Yung mga iba nga dyan, hindi marunong magpapatunog sa dahon. Pwede rin patutugtugin ko itong dahon. Ako si Dahon King. Si Dahon King. Ito ang content ko ngayon. Oh. Ito na. Nakuha ko na yung mga dahon na nagbibigay ng buhay sa aking sarili. Ito. Ilan kayang piraso to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20, 20, 20, 20, kataubog, 20, 20, 20. Babae! Ako si Dahon King. Walang makatalo sa akin. Kahit sino pa dyan. Hindi nyo alam magpatugtog sa dahon at magpapatunog sa dahon. Dahil ako lang ang nakakaalam nito. Kahit sa buong Pilipinas manood kayo, walang nakakaalam nito sa dahon na patunugin nyo. Kahit yung matalino dyan, hindi alam nila. Ito, umpisa na ko yung challenge ko. Unang dahon, ang pinipili kong dahon na Dahon King. Ito, pangalawa. Pangalawang Dahon King. Pero kung pagmasdan yung mabuti, ito ang Dahon King. Itong ginagawa ko ng costume. Kaya ko rin to patunugin. Ito, pangalawang dahon.
Babae! Ihulba di ko kuhabog. Ihulba di ba? Ito, pangalawa. Pangatlo. Ay, pangatlo pala. Itong dahon na to, kahit sino, kahit mga kapitbahay ko, kahit sa kabilang baryo, kahit sa kabilang lungsod, kahit sa mga kaibigan ko, hindi nila alam itong dahon na to. Hindi sila marunong nitong magpatunog. Ako lang ang magkapatunog dito. Akala nyo, hindi sa pagmayabang. Hindi ako mayabang. Hindi ako vlogger na mayabang. Kahit walang nag-view sa akin, okay lang ako. Okay lang ako. Hindi ako nagmayabang sa challenge ko. Pero kayo, ipapatunog mo tong dahon na to. Kaya mo itong patunogin. Kahit kontis pa tayong dalawa. Kumukuha tayo ng maraming dahon tapos patunogin natin. Kung kaya mo ba? Ito, hindi ako nagmamayabang. Ako vlogger ako pero hindi ako nagmamayabang. Kasi hindi ako kagaya sa iba na mayabang. Hindi ako mayabang. Kaya kong patunogin yung dahon. Kahit pumupunta kayo rito sa bahay ko, titingnan natin. Tuturuan ko kayo kung paano ipapatunog yung dahon. Baka diskumpiyado kayo. Ito, panglimang dahon. Dahon king. Ush! Ito, pangpitong dahon. Kahit may butas lang, tumutunog din oh. Baka sabihin nyo ng daya ako. Mga audience, baka nasabihin nyo ng daya ako. Baka sabihin nyo na, ito si probinsya ng Manginasay, mayabang yan. Alam nyo, hindi ako mayabang pagka-vlogger. Kahit walang mag-view sa akin. Dahil pinipigilan lang ninyo ang pag-view nyo sa akin. Baka natatakot kayo na sumikat ako. Bakit kayo? Mayroon kayong challenge na ganito, patunogin nyo yung dahon. Hindi naman siguro nyo kaya. Baka sabihin nyo nagmamayabang ako. Ako mayabang? Never. Hindi ko mayabang ha. Yung challenge ko, ginagampanan ko talaga yung challenge ko. Ang challenge ko talagang mga totoo. Yung iba nga dyan, yung challenge lang eh. Ito. Kahit butas yung dahon, tumutunog. Sabihin yung nagbibiro ako. Ito. Pangwalong dahon. Itong ano ko, sibat. Malaking tulong to sa akin kasi siya ang nagtuturo sa akin na kukunin ko yung mga mahiwagang dahon. Yung tumutunog na dahon, dahon king. Baka sabihin yung nagbibiro ako sa inyo. Malaking tulong tong sibat na to. Ito. Yung dahon na to. Tapos sabihin nyo na ako nang hambog ko sa ang kaugalingon na dahon ang patingogon ang bigyan ng buhay.
sabihin lang ng hambog ko. Tapos yung challenge ko, totoo itong challenge ko. Hindi kagaya sa iba dyan na yung challenge nila. Kunyari, nagbo-boxing sila pero hindi naman ini-edit naman yung boxing nila. Hindi natamaan yung katawan nila. Ito. Pang 10 dahon. Oh. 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 Se. Baka sabihin nyo nagyabang ako. Hindi ako mayabang ha. Mayabang. Mayabang kung walang talent. Ito. Hindi basta-basta itong talent na to. Maghirap ka ditong patunogin mo yung dahon. Baka sabihin mo na inano ko sa bunganga ko. Gumanon. Di. Tingnan mo. Oh. Ito. Pang-11 dahon. Tingnan mo naman yung ayos ko. Talagang dahon king talaga tingnan kasi yung corona ko dahon. Kasi yung damit ko dahon, lahat. Pinapatunog ko dahon. Walang turutot. Tapos sabihin nyo na nagmayabang ako. Kahit magpunta pa kayo rito sa lugar ko, tuturuan ko kayo kung paano patunog ng dahon. Kahit yung mga vlogger dyan sa yung mga mas sikat na vlogger sa Maynila, kahit sa Pilipinas, hindi ito alam. Baka sabihin yung madali lang tong challenge na to. Madali lang tong challenge na to. Sabihin yung madali lang tong challenge na to. Yung challenge ko pabalik-balik nga, yung sa akin pabalik-balik, pero iba naman ang eksena ko ngayon. Hindi naman kagaya dati na lang. Dati yung dahon ko lang yung nilagay ko sa tuktok ko, tapos nagpapatunog ako ng dahon. Tapos ngayon iba naman eksena ko. Dahon din ang ko topic, pero ang tawag sa dahon na to dahon king. Sa dati mahiwagang dahon, ito dahon king. Kasi inano ko sa binagay ko sa damit ko. Ito. Saan kayo unahin ko? Ito. Ito nga sabi ng dahon king. Ito nga. Ito na nga. Ito na daw. Ito last. Mga guys, baka sabihin nyo na ako nagmayabang ha. Dapat sumuporta kayo sa akin, mag-like at mag-subscribe sa aking video at sa aking YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay All Around Vlog.
salamat. Daghang salamat sa akong challenge nga dahon king.